1 year after ako mag-retire, magkano ba ang kinita ko sa YouTube? Huwag na natin patagalin, pakita ko na agad sa inyo. So, base dito sa channel analytics is 133,072 pesos and 77 cents. Actually guys, bumaba na yan kasi last September, 2,800 lang ang kinita ko sa YouTube. At bago kayo ma-hype guys, baka bigla kayong maggawa agad ng YouTube channel. Nag-umpisa po ako sa YouTube noong November 17, 2018. Walang kinikita yan, kumita lang ako ng June 11, 2020. So, 1.5 years din yon. At ang kinita ko pa doon ay 3 pesos, 20 pesos, mga ganon, di ba? But if you still inspired, kahit na pinapakita sa inyo yung reality ng YouTube, at gusto nyong gawing career ito, stay tuned lang kayo, bibigyan ko kayo ng mga tips syempre. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel. Huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips and opportunities para sa inyo. Kaya, let's go! So, syempre, bago kayo kumita, meron yung requirements. Ito yung kanilang minimum eligibility requirements to join, yung kanilang monetization. Ibig sabihin, pwede ka lang kumita sa inyong mga videos. Kailangan meron kang 4,000 valid public watch hours in 1 year. At meron kang 1,000 subscribers. Then, ilink mo lang yung AdSense account mo kasi doon ka nila babayaran. At ipapadala yun, yung parang certification na yon sa inyong mailing address mismo. So, punta na tayo sa tip, no? So, number 1 tip ko, kumikita tayo hindi po sa views, kundi sa ads. For example, itong bagong video natin, no? Meron 2,000 views, 53 pesos na yung kinita natin. Compared dito na less than 1,000 views, no? Kay Cross the Ages, 63 pesos yung video na yon dahil 9 minutes siya. Ibig sabihin, mas madaming mailalagay dito na ads. Meron kasi ditong monetization section. So, 8 minutes and above, maaari ka maglagay ng mga mid-rolls o yung mga ads sa gitna. Pero automatically, merong before and after. Yung mga ads po dyan, kung nagdoble man o isa, wala po kami control doon, si YouTube. Kaya doon sa nag-comment na medyo harsh, wag na po kayo magalit. Pwede kong ibigay sa iyo yung centabong kinita namin doon sa papanood mo ng ads, okay? So, pag nag-click din sila ng mga sponsor cards, overlay ads, mas malaki po yung kita dyan. Kaya, click nyo lang kung ano yung mga nakalagay dyan sa video natin. Tulong na rin po sa YouTube natin yon. Then yung tip number 2 natin, alam mo kung may bago, no? YouTube Shorts. Wala pong kita doon. Okay, yan yun. May kita nyo, medyo may madami kong views pero wala pong kita lahat yan. Tignan natin ito. Yung best game so far ko. May kita nyo, wala pong estimated revenue yan. Pero don't be discouraged na gumawa ng mga YouTube Shorts or sa ibang platform, Reels, TikTok. Kasi isa yan sa mga effective way para mag-boost ng inyong mga subscribers. At malamang ito yung isa sa mga hinahantay nyo, no, na tips. Yung YouTube algorithm. Isa yan sa mga mahirap actually na i-discuss kasi medyo tricky siya. Pero once na gumagawa kayo ng video paulit-ulit, minsan alam mo kung ano yung kakagatin ng tao at hindi. At magkakatalo yan dito sa tatlong terms na to. Title, thumbnail, pati yung mismong retention ng taong nanonood. Kaya makikita mo yung mga thumbnail ko medyo malalaki, no? Naka-emphasize ko yung lagi hinahanap talaga ng mga tao sa YouTube channel ko, which is free, no? Mga ka-cheapskate dyan. At shout out nga pala dun sa gumagawa ng ating thumbnail, yan, si Jamimoy Vlogs, my one and only wife, yan. So siya po yung gumagawa ng ating mga thumbnail. Kasi kailangan taga basa agad yan dahil ipapakita yan. For example, nag-search ka sa YouTube search bar na free-to-play or NFT, una mo may kita doon yung thumbnail. Once na i-click yon, may tinatawag tayong click-through rate. Siyempre, mas malaki yung click-through rate mo, yung algorithm ni YouTube, mas ibabato siya doon sa iba na maghahanap ng same user na topic na hinahanap ng mga pupunta sa YouTube platform, di ba? At makakatulong dyan, syempre, is yung title itself, yan. So, yan ang unang may kita, yung first 50. Kaya yan ang una ko nilagay. So, more than that, malamang di yun na nakikita, di ba? Kaya kung importante yung nakalagay sa 60 and above characters, which is ito, more likely hindi na siya may kita, maliban kung talagang babasahin nila yung buong title. Kaya importante din yon. Tsaka yung retention guys, importante yan. Kasi kung maganda yung retention mo, susunod na mga videos mo or mismo itong video na to na ginawa mo is i-recommend. Kaya minsan may makikita kayo no, sa app nyo kung
display apps ba tawag doon, biglang may lalabas na recommended. Hindi po advertisement yon. Si mismong YouTube is nag-recommend sa inyo na panoorin nyo kasi maybe that is trendy or talagang based dun sa mga inahanap mo is nababagay yun at kailangan mong panoorin. Pag hindi mo siya pinindot or winatch later mo na lang is maaaring magkaroon ng algorithm na sa susunod hindi niya na i-recommend. And last, final tip, don't be a vlogger. Okay? I highly suggest na mag-pick kayo ng gusto nyong i-share, katulad tayo, freedom of time, or nag-umpisa tayo sa mga socials natin, talaga accountability lang sa mga ginagawa ko. So pick, no? Pick your poison, okay? Kasi mas madali mong ma-share sa public, mas magiging more credible ka pag alam mo yung share mo talaga. Then, gawa ka ng video, don't be perfect. Pag nakita yung mga past videos ko, malamang kahit ako nagki-cringe kung bakit ko ginawa yon. Pero hindi ako mag-i-improve, hindi ako pupunta sa state ko ngayon kung hindi dahil doon, di ba? Sa mga pagkakamali, doon ako nag-i-improve. Kaya be interested in sharing na sa tingin mo na gusto mo i-share or have a deeper meaning kung bakit mo umpisahan yung mga socials mo. So yun lang. Kaya if you make it on the end of this video, wag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati tapusin mo yung ads para naman kumita ako. Okay?